Hi guys, what's up? Ako si Gerard, ang inyong digital guru at welcome sa isa na namang Tagalog tutorial. Para sa video na ito, alamin natin kung paano mag-composite gamit ang Davinci Resolve. Ita-translate natin ang mga past exercise natin from After Effects to Davinci Resolve Fusion. So, kung ready na kayo, tara, magsimula na tayo. Okay, so i-re-import ko yung mga files ko from our digital matte painting or digital background exercise to our Davinci Resolve. So pupunta akong Finder and i-import ko to. Okay, para din sa mga baguhan lang sa Davinci Resolve, mag-i-import din ako ng dalawang extra files or basic explanation ng compositing gamit ang nodes. Okay, so dito sa Davinci Resolve lang din kasi free software siya. Basically, very popular siya in terms of color grading. Pero meron din siyang ibang features. Meron tayong pang-edit. This is the cut tab for vlogs. And this is your normal edit. Yung ating color correction tab, Fairlight, at saka Deliver tab. So, ang compositing naman dito is in the Fusion tab here. Okay, so lahat ng ating mga kailangan ay nasa ilalim, nasa ilalim ng ating software. Dito yung mga buttons sa baba. So, nandito ako sa media pool na tab or sa media tab, ni-import ko tong mga files natin. And then, pupunta ako sa edit tab ulit at i-import ko ang Mordor. So, kadalasan ang size ng ating canvas or composition ay nagre-rely kung ano size ng timeline. So, mag-create tayo ng bagong timeline by going to File, and then New Timeline. And then dito, I'm gonna name this Compositing 101. And then, punta tayo sa Custom Settings, and then Format. And then, liitan lang natin ang ating canvas size or aspect ratio para mas madali siya i-render. And then click natin create. So here, i-click and drag na natin ang Mordor to import it sa ating timeline. So pag na-import na natin siya, select natin siya and then let's go to our Fusion tab dito sa baba. Okay? So click natin yan. At nandito na tayo sa Davinci Fusion na section ng software. So basics lang. Dito, kung kunyari may nakikita kayong dalawang viewer, make sure dito sa taas, i-click nyo ang single viewer muna para mas hindi nakakalito. And then dito, nandito yung nodes natin. Dito natin ini-import lahat ng files natin. Dito yung media pool, pwede natin i-access yung mga in-import nating files. Effects, yung clips, yung mga edits natin. Kunyari marami na tayong edits, makikita natin dito sa baba. And then dito yung inspector, lahat ng mga i-apply natin, nandito yung settings niya, tsaka controls. And then later on yung keyframes kung mag-i-in out tayo ng video. At yung splines for animation naman. Okay, so bago din tayo magsimula, mag-composite ng something complicated, try natin also i-simplify muna ang concept ng nodes. Okay, so i-import ko rin tong sandwich. So dito, para ma-preview natin siya dito sa ating viewer, kiklik mo or i-click ko tong button dito sa baba or yung parang dot para ma-preview siya. Ang shortcut nitong dalawa, so if I zoom in, ito number 1, ito number 2 pag dalawa ang viewers mo or dalawa ang viewer mo. So dito para i-toggle ang dalawang viewer, click mo lang to sa upper right, dual viewer at makikita mo na siya. So isi-single viewer ko muna para mas focus tayo dito sa ating composite. So let's also rename this to bread. And then ito naman, let's also preview this. So ito yung ham natin. So, ham. Okay, so normally, magba-back and forth tayo sa Adobe After Effects para mag-guess nyo. So, pag pumunta tayo sa After Effects, pag in-import din natin yung dalawang sandwich na yun, so yung sandwich at yung ham.
So pag in-import natin siya dito, ito yung ham at in-import natin yung sandwich. So para ipatong ang ham sa ating sandwich, napakadali lang sa Adobe After Effects. Basically, click and drag mo lang siya and then reorder mo yung layer according dito sa baba ng timeline natin. Tapos kung gusto mo maglagay ng tinapay sa itaas ng ating parang ham, mag-click and drag ka ulit para ipatong siya or i-duplicate mo. Okay. Sa sa node-based compositing, medyo iba yung procedure niya. So just imagine bawat steps natin, for example, maglalagay tayo ng color correction, i-move natin siya, lalagyan natin siya ng blur, lahat yan magiging parang flowchart na parang steps. So dito sa bread, for example, kailangan natin ng merge node. Ang merge node basically, parang command siya para ipagpatong ang dalawang objects on top of each other. So dito sa Davinci Fusion, 2 at a time lang ang pwedeng nating ipagpatong. Using our merge node, meron tayong ditong background na input at meron tayong foreground na input. So dito, i-click at drag ko yung ham on top of our bread sa ating merge. And then i-preview natin to. Ayan na siya. So natatakpan ng ating ham ang ating bread. So para i-resize siya, again, I'll go back to Adobe After Effects. Dito para i-resize ang kunyari yung ham natin. So ganyan nangyari kasi sa Davinci Fusion. Dito sa Adobe After Effects, andito lahat ng ating attributes sa ating layer sa baba. So i-rescale lang natin siya. Kumbaga built-in na ang mga default settings dito sa ating baba ng layer natin. Dito naman sa Davinci Fusion, kailangan natin siya ilagay manually. So dito sa taas, meron tayong mga basic nodes. Pag ni-right click nyo rin dito sa ating node tab, and then click mo yung add tool, nandito lahat ng mga iba't ibang klaseng effects naman na gusto natin i-add. Meron tayong blur, color, and mga transform nodes. Ang shortcut din nito para ma-access tong add tool, so right click yan, add tool, is shift spacebar. Magkakaroon tayo ng parang search tool, kunyari transform. Makikita natin yung transform. So itong parang toolbar na to, yung again, I'll press shift and spacebar para labas ito, is similar to Adobe After Effects na effects and presets na tab. So it's similar to this one. So if you search transform, ganun din nangyayari. Okay? So dito, para i-resize ko siya, i-click ko ang transform dito sa itaas. And then, madadagdag siya dito sa aking parang flow chart na node. So dito sa transform, para i-access ko ang controls na to. So kung sa After Effects, ina-access natin ang controls using the Effects Controls tab or window. Dito naman, sa Inspector tayo. So sa Inspector, makikita natin yung size. Liitan natin siya. At pwede natin siya i-move left and right. Okay, so ang advantage naman sa nodes kasi is since lahat tayo parang naka-tree na itsura. So by the way, I'm moving the view ng node using my middle mouse button para mag-pan left and right. Also, if you wanna zoom in, zoom out dito sa viewer, click nyo lang to and then plus at minus para mag-zoom in, zoom out. Okay, so yung sa bread kasi natin, pwede natin to i-reuse. Pwede mong gamitin to as an independent parang layer by itself. So for example, dito, i-rename din natin to. Kunyari, bottom, bread, tapos plus ham. So ayan yung layer na yan, bottom bread plus ham. Tapos, dito naman sa bread, kung gusto mong magpatong ulit pa, click pa tayo ng isa pang merge node. So ayan, merge node. So dito naman bread, tapos and ham plus bread on top. So basically ganun. Let's move this to the side. Yung bread na to, pwede natin i-click at drag yung output nito papunta sa in, dito sa green, at papatong ng ating bread. So dito, I'll just make sure foreground siya.
So ngayon, hindi nyo nakikita yung output na to kasi ang naka-enable is this merge node. So para mag-switch yun, i-click natin tong merge node na to and then click natin yung dot sa baba or press natin ang 1. So ayan, ito na yung ating sandwich. So dito nakatpatong ang ating sandwich on top of our breaded tsaka ham. Pag gusto mo siya i-move to the side para makita mo kung tama yung layering mo, again, magkiklik tayo na or magdagdag tayo ng transform node dito. And then, let's just separate this. So I'm gonna hold shift, tapos click and drag papalabas para malabas tong node na to. Ang kailangan kasing connection lang ng transform node na to is dito sa ating connection to our other merge node na parang command. So para isingit siya dito sa gitna ng dalawa, pwede mo naman imano-manong i-click at drag sa in and then ito drag sa out like so. So in tapos out, pwede naman ganon. So ganyan. Or meron ding mas madali na shortcut is i-hold mo yung shift button sa keyboard mo at i-click at drag mo siya between the line dito. So make sure nakaselect siya, shift, click and drag. So ayan, nakikita mo, mag-iiba ng kulay siya, parang magiging blue yung other side and then green. Pag sabihin niya, masisingit mo na ang node na to sa dalawa. So pag na-release mo ang mouse, masisingit na siya. Okay, so ngayon ito yung transform tool ng ating bread. If you now move this to the side, so either I can use my viewer, dual viewer, or yung single viewer, makikita natin na nakapatong ng ating sandwich sa ating composite. So you can also click and drag here to change the size and then kahit i-angle siya. Okay, so basically ganun ang power ng node-based compositing. Pwede kang mag-reuse at saka pwede kang mag-set ng parang order of commands na makaka-copy and paste mo sa ibang layers mo rin. Okay? So let's try applying dati nating exercise using Adobe After Effects para gumawa ng digital backgrounds at i-apply natin siya dito sa Davinci Resolve. So I'll just zoom out. So plus and minus at i-delete ko lang to. And then let's go to our media out here. And then I'm gonna press the number 2 para ma-preview ko siya dito. Let's just zoom in. So para din hindi ako malito, I'm gonna rename this as Mordor. Ayan. Next is I'm gonna import yung water. So click and drag lang yan. Rename ko siyang water. So dito sa water, gagawin kong merge node dito sa both Mordor tsaka sa water. So pwede ako mag-click ng merge node again. And then dito sa water, gusto ko siyang maging foreground. At yung Mordor would be my background. So ayan. And then disable ko lang to media out. So para ma-preview to, kiklik ko tong dot sa baba or the number 2. So ngayon ang ating water is on top of our Mordor. Kailangan lang natin siyang i-resize at the same time i-mask naman. So dito sa Adobe After Effects, para mag-mask, naalala nyo, or kung naalala nyo, select nyo lang siya at kiklik nyo yung pen tool and then magkiklik around sa mask. Tapos nandito na yung mask natin, ma-access na natin sa ating attributes dito sa ating layer. Dito naman sa Davinci Resolve, separate node ang mask natin. So basically, ang tawag doon ay ellipse or rectangle or polygon. Okay, so usually gagawa muna ako ng polygon na separate or polygon. Ayan, so advice ko, wag nyo muna siya i-connect kasi pag i-connect nyo na siya, biglang mawawala yung water kasi hindi pa nagawa ang mask. So usually separate ko muna siyang ginagawa. Tapos kiklik ko yung polygon and then I'll start drawing sa aking viewer. So let's zoom out, so minus. And then continue lang natin ang ating mask. And then make sure to close it. So pag naka-close na, ito na ang ating mask. So pwede natin siyang i-rename din as mask.
And then, i-click at drag natin itong output papunta dito sa blue, which says parang effect mask. And then, ayan, naka-mask ng ating water. Okay, so, dito sa ating water din, nakikita ninyo, maganda kung i-resize siya. So, para gawin yon, gagawa na naman tayo ng isa pang node, which is a transform node. And then, here sa transform node, pwede na natin siyang i-stretch a little bit. Ayan. Oops, masyadong stretch. Siguro mga konti lang. Ayan. Tapos pwede rin natin siya i-flip katulad ng ginawa natin. So dito, meron tayong flip options. So na-flip natin siya. And then meron din tayong move tools dito sa baba. Okay, so ayan. Piniplace na natin ang ating layers for our composite. And then also dito sa mask, pwede rin natin siyang i-feather. So gawin natin 0.05. So let's take a look. So ayan na yung ano niya. Pwede natin i-adjust siguro 0.02 lang. Oops, 0.02. So ayan. Okay, next is, so dito, let's rename this Mordor plus water. So, ayan siya. Hindi pala nagre-record yung plus. So, Mordor water, ganyan na lang. Para malaman natin yung composite. Ito yung media out natin. Next is, maglagay naman tayo ng fire sa ating volcano. So, I'm gonna click and drag this. And then right-click, I'm gonna name this fire. And then, I'm gonna click another merge node tool or magdadagdag na naman ako. May papakita lang din ako shortcut sa inyo. So for example, medyo madaming steps every time gagawa ka ng merge node tool. So kadalasan yung iba gumagawa ng madami na tapos dito siya nakaabang. Or another shortcut is if i-click mo yung output ng asset mo at i-drag mo dito sa in ng merge node mo, gagawa siyang panibago. Okay, so again, i-click ko yung output and then i-click ko tong input ng merge node tool or another asset. Pag nirelease mo yung mouse, gagawa siya ng panibagong merge node tool. Okay, so i-click natin to para ma-preview siya dito. So nakikita natin nakapatong ang ating fire sa ating Mordor composite here. So ang gagawin ko dito sa next is magdadagdag ako ng transform ulit. At i-resize ko siya like so. And then let's zoom in. So I'm gonna click on this canvas. And then I'm gonna press plus sa aking keyboard. And then middle mouse drag. At i-move natin ang ating fire papunta sa taas ng ating volcano. Okay. So let's just resize this a little bit more. And then ayan. Okay. Okay, so dito rin sa merge node na ating composite, sa settings niya or sa mga properties niya, dito sa apply mode, this is the same as yung parang different modes mo sa After Effects. So if we go back sa After Effects, itong mga modes mo dito na screen, add, etc. Ito rin yon. So dito i-select natin ang screen para mawala ang black. And then, ayan na ang fire natin. So, let's just adjust this. And then, scale this down. So, ayan. So, medyo pangit pala ang bottom ng ating fire. So, gawa naman tayo ng mask para medyo ma-refine siya. So, I'll create another polygon. Make sure din na hindi siya connected. So, I'm gonna hold shift para ma-disconnect siya. And then, drag our node papalabas. So, dito habang nakaselect siya, magdodraw lang ako. Okay. So normally, pag beginner ka, akala mo, pag gumawa ka na ng mask, parang katulad nitong water, ilalagay mo yung mask dito sa input ng fire. Pero pag ginawa natin yon, makikita mo ay parang lumiit yung mask natin. So, paano ba ina-apply ang mask? Pag kunyari ganito na, meron kang transform, meron kang fire, tapos may merge node na tool or merge node. Usually ito, ina-apply mo siya dito sa mask naman na merge mo. So, ayan. So, dito siya naka-apply.
And then dito natin siya pwedeng i-soften like so. Ayan. Tapos, pwede na tayo magdagdag pa ng other elements. So, pwede tayo magdagdag ng fog dito. Click and drag natin siya dyan. Let's name this fog. Ayan. And then, i-click at drag natin tong output papunta dito sa merge. So, yung output niya. And then, gagawa na siya ng panibago. So, let's try to rearrange lang the nodes para mas hindi nakakalito. So, ayan. So, let's move this to the side. And then, let's click this dot para ma-preview natin siya. At i-zoom out natin. So, nakikita ninyo, nakapatong na naman ang fog natin on top of our original composite. What we can do is select the merge node and then go to apply. Tapos, switch natin to screen. So ngayon, ito ng ating fog. Para maglagay tayo ng tint effect sa After Effects, diba naalala nyo, naglagay tayo ng tint effect sa ating fog. Dito naman, pwede kayo mag-experiment with different kinds of effects. So if we press Shift Spacebar, marami tayong effects dito. Or kung kunyari, gusto nyo try siya one by one, pwede kayo mag-right click, add tool, tapos try nyo siya one by one. Pero most likely din, andito na lahat ng kailangan ninyo. So ito yung mga pinaka-basic nodes naman. We can use a color corrector node dito. And then from here, using the color wheel, pwede natin siya i-adjust. So, pwede natin siyang i-set sa red. Ang maganda rin kasi dito is meron tayong different ranges. Meaning, kunyari, ito yung buong color ng ating image, yung shadow, highlights, at saka midtones, nagiging red. Pero what if kung gusto mo yung shadows lang or yung highlights lang ang mag-iba ng kulay, pwede ka mag-change ng range to highlights. At dito, i-change mo siya para magkaroon ka ng mas maraming variations sa effects mo. So if I zoom in, so before and after, para makita ang before and after dito sa taas, ito yung on and off na node. So before, after. So ayan itsura niya. So pwede tayo mag-change sa shadows to medyo mga bluish or reddish. Ayan. Ayan nakikita natin. Same as our composite. And then, let's also click and drag this sa output natin. Pwede na tayo maglagay ng curves. So, ito yung curves natin. Same as sa After Effects din. Yung color curves. And then, gagawa tayo ng S-curve. So, click and drag lang dito. So, para ma-preview din kung anong ang ginagawa nitong curves na to. Remember, yun yung kailangan mo laging ginagawa. I-click mo to para yan yung ma-preview. Or, pwede yung pinaka-last na, i-click mo yung preview. Yan, so ito itsura niya. So medyo pangit pala yung adjustment natin. Reset natin siya by clicking here sa reset button sa taas. And then dito i-adjust natin ang ating image. Huwag masyadong malakas. Before ng ating curves, dito sa merge node na dulo, add tayo ng color corrector at bawasan natin yung saturation a little bit. Ayan. Ay, nakalimutan na pala natin yung water natin kanina, which is ginawa natin sa Adobe After Effects, maglagay ng color corrector after ng transform. So maglagay tayo ng color corrector dito, and then bawasan natin yung saturation niya para lang mag-match siya mas maigi. Okay? So ito na ang ating composite. Kapag maglalagay tayo ng lens flare, medyo mano-mano yun. So kailangan nyo kumuha ng lens flare na image at ipapatong siya manually and then i-animate siya. So dito, yun yung medyo limitations siya. Lahat kasi from scratch ginagawa. So manual lahat. Unlike sa After Effects, marami tayong plugins na naka-built-in or nabibili sa mga different online stores. Pero ang maganda din naman kasi dito is pag lahat manual, mas flexible. Okay, so isang advantage din ng node compositing is madali i-replace, kunyari, ang mga elements sa ating VFX shot. For example, yung fog na to, gusto mo i-replace with another fog. All you need to do is just click and drag this here at mare-replace siya. So nakikita niyo, are you sure you want to replace fog with median? Which is yung ni-click at drag natin. Click OK.
at mare-replace na siya. Although sa Adobe After Effects, may ganun din feature. So itong fog natin, kung gusto natin i-replace with another fog, for example this one, pwede natin i-hold ang Alt or Option sa keyboard and then click and drag natin dito sa ating layer at mare-replace na siya. So iba lang ang parang procedure ng nodes versus layers. Next din is, kunyari dito sa nodes nakikita mo, parang minsan, kunyari you started compositing na, minsan may pipitik na isang layer, mawawala siya kasi hindi mo nakikita. If you go to After Effects, dito nakikita natin kung ano yung length ng bawat layer. Pero what if kunyari yung fog natin nakakat na ganito, and then once you play it, ang maganda yung composite natin, pero dito biglang mawawala kasi nakat ng ating element or video. Dito sa Davinci Fusion naman, makikita natin yung timeline or yung parang video layers kung gaano kahaba yung in and out nila by clicking keyframes. So dito sa keyframes nakikita natin yung more door layer, yung merge layer, mga color corrector na in-apply natin. Lahat yan parang nakaset na same length ng bawat element natin. Later on, kung mas complex na ang composite ninyo, kunyari may nag-fade in, fade out, or may nakakat, pwede mo i-reduce parang duration ng isang layer by just clicking and dragging here sa ating keyframes. At kunyari yan, mapipitik na ang more door, or for example, gusto mo mawala ang fire. Ang maganda rin kasi dito is anything connected sa layer na to, kunyari yung fire natin, yung transform, pag ni-shorten nyo ang duration, kasama rin siya. Pero na nga lang, kung kunyari yung mask ninyo, for example, let's look for yung water, yan. So yung water natin, let's look for the water, ito. Pag ni-shorten natin siya, pansinin nyo yung mask natin hindi siya kasama. Kasi minsan kailangan natin yung mask mag-extend or maging shorter. So, just be mindful na pag ni-shorten nyo yung, kunyari, nodes yun na may mask, minsan hindi sumasama yung mask dito. So, ayun lang, tandaan nyo lang siya kasi baka pag complex na ang node tree ninyo, medyo maligaw na kayo. Okay? So, tignan natin ang out. So, medyo okay na to for our first test run on compositing using nodes. Kung gusto mo na siya i-render, pumunta lang kayo ulit sa Edit tab. So, press lang natin in at out. So, in at saka out. Ayan. And then, let's go to the Deliver tab here. So, I'm gonna zoom in. Yung rocket na button na to. And then, dito sa ating upper left, makikita natin yung iba't ibang settings na pwede natin i-apply. So, Compositing 101. And then, click natin Browse kung saan siya magsasave. So, lagay ko sa desktop ko. And then, pwede ka mag-click ng codec, QuickTime, H.264. And then, after that, pwede mo siya i-add to render queue. Tapos, i-click mo ang start render para ma-save yung video composite mo. So, dito nagtatapos ang tutorial na ito kung paano mag-composite gamit ang Davinci Fusion. Maraming salamat sa pagnood ng tutorial na ito. Magkita-kita tayo ulit sa next Tagalog tutorial. Paalam!